Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, I'm showing you some clips of my tour to Palawan. Hope you like it. Dito yung kwarto namin. Kasi yung camera Yun. doon, yung banyo da solo, ay support siya meron banyo din ano. Siya may shower pa ano. Parang hostel shower. siguro doon sa likod. So, ito yung loob ng pinag-i-stayan namin dito sa Puerto Princesa. Okay naman siya. I recommend this place. Kita nyo naman, maganda yung may pa-garden pa siya, may swimming pool pa siya. Ito naman yung banyo. Okay din yung size niya, hindi masyado maliit. Hindi naman gumagalaw eh. Makain o. Yeah, may television ano. Ikaw na. Oh, tsaka mahal, may buwan. Hindi. Kinokopya niya lang, pero hindi tumatalsik yung leche. Saan ko nakita yung tumatalsik? Sa karton yun. Yun Si Sonic, yung maliit lang na hedgehog yung si Sonic. Ayan, porcupine. Porcospino. Okay, here we have tamilok. Ano to? Kind of worm. Exotic food ng Puerto Exotic Princesa. food. And rice, chicharong bulaklak, crocodile, Sisig. sisig, Okay na po. and lobster. Ooh, crocodile sisig. Zipline. In fairness, nakakapagod umakyat. Guys, ang taas ng inakyat namin para lang dito. Ano ba ito ko yan? Lahat lang po ng bigat. Awak po kayo. Tama niyo po. Awak kayo sir. Lahat. Para hindi po makatakas si Sir Juan. Baka magtakas. Tapos, sir, bago mag-landing po, taas nyo lang po yung paa nyo. Huwag niyo pong isasakay doon, sir, kasi baka mabalit yung paa nyo. Yung ulo nyo po, kabilang side na lang po, ah. For sure, hold na tight your video po, sir. Kung sakaling mahulog po, bili ulit ng bago. Let's go. Okay, 1, 2, 3.
So guys, yun na yung mga videos ko. Puro pictures na lang kasi siya. So, sana nag-enjoy pa rin kayo sa panonood. See you on my next one. Bye!